Bago racket bro. Ayan bayad truck mo. Ayan bayad truck. Sorry, Bajo, yung dito. Kwarta na kwarta. May kwarta oy, hilo mo eh. Away mo dagway mo sa Chucky. Yak. What's up, nega? Negarillo. Nega. Tahu yang ulo sa ko, dapat ulo yawa. Boy, kilo ko yawa. Yawa ito, yawa kay lagong dito. Madaway ang niga yawa. Ligo sa di yawa. Okay, ligo ya boy ka mga lisin ba? Ducks dirty. Ducks dirty. Bok na pa ibo ko. Boy ta mo ya mo. Ayo ba. Wah, kan katulong daw. Kabawan ko mo. Hindi ka kapalit na rin makainom ko. Naway, mani yung ulan. Kabalik ko nila. Pati-pati ki bro. Alang na, street ang. Ayan ka. Darin. Street darin. Kanang kaya mo. Mulai niya lang kanang square ka ng lane ko. Ito, tari, tangan na. Baikin lang. Baikin. Tingnan daw ni Gula kung ganahan ko. Baikin. Uy! Wala, kapati na artista ng baho yawa. Kapati siya na nakanat-nat yawa. Kapati siya wala na baho yawa. Wala yung biluban. Atos na bro. Hey. Pagkakala mo dili. Yawa, dito. Guys. Kapakar na rin. Kapakar na. Yawa yung kalata. Salamat kay Waka. Tulong kay Waka. Kami na Jepil, kata meeting nga ito na. Kami meeting nga, NYDC. Kapilato, yawa lang kung ganyan nyo. Kami na, may alcohol. Yawa, sampai niya may natlog po. Yeah? Kita ka mixin nyo. Kita ka mixin mo. Ay, di ba? Ayun na lang, limit ko rin. Wala ko kasi. Wala, nagkakit ng tingin ko. Yawa ka ba? That's it, tayo. Wala, siguro. Wala, nagkito. Wala, nagkito. Sabi ka sayang. Hindi na ako nagkito. Awat, nabati lang. Bakit yung sinawidyo mo? Lagi no? Ha? Ay, di na nakasya. Bigla rin. Plastic ko rin. Magsimbisi
basa sa service. Service bro. Hindi ba din yung game mo? At yung kapares, yung score ba PBC good? Sa kapalis, basa ko mo. Yan, iligula bro, yawa. I-play ko. Tapos may echo, i-score mo yung echo. Abot na yung alam to. Kung ano po sa online? Okay, man. Yo, wala lagi yan ah. Wala lagi, ano wala na. Yung kuya ra. Opo, kita na tanga to ba? Ha? Mga yan, immortal bro. Immortal sa'yo. Kano ka? 24. 24. Ito nga daw. Ito ba do? Yo, ako yung register yun. Ha? Ako register yun. Abi, now yun. Pwede na makakapapilde. Pwede mapilde, wait. Yun, kaya nagbawas-bawas, nag-imbang yun. Dili na pildihan na ya kay isa ra ka entry ya. Dili kay ago ako. Nabe tong mga taga-Balingasag karon at Mana ligtan ang chip ni Marcel ya bay. Ah, ayan na sir. Sige na bibit time ko. Ulong na sa uyab pero meron. Oya ba mo? Tama ba? Siyempre. Tinggo lang to na to. Tinggo lang to ha. Okay na? Wait, namunta kami ang Nick Marcel. Nagyawa, eh, happy. Kapit, rabro kayo. Ha? Kanang konti, layuan. Bugu. Doy, duli, ali. Ito. Ha? Tuh, ya lagi. Gani. Bo? Mga tao na sila bro. Ini rin ang nabuli. Kuya Rex! Saan na Rex? Ipasulot bit? Anong boka? No, may butan na yun. No, kuya mo yan. Tama ba na? Kaya ano, kaya wala na ang kasing vista niya mo. Ano yan? Ala ko doon, nakita na mo na. Sabi na, vista yun. Ah, wala. Sabat, pagamatay sa tayo. Wala ka sa ilupan. Ano? Mo, ano itong kuhan? District. Ay. Wala ka. Mong mami rin na ano? Oh, mami rin. Mami yung tumungkol. Oo. Lagi? Sekara, Eric, kamu ka ba? Ikaw mo kasi Eric atak na taruan. What pag isikuan ng tao? Ha? Tao. Huwag lang ha. Pakisado makayon? Bukit pagkali na. Dugay na ito live.
Ha? Mga 2 ka bulan. 2 kilo. Mga 2 kilo. Ito mga bukid mo nga, dali siya. Ang sa pagkakuan? Trabaho? Tarong niya po, sure tayo? 26 pakukuan. May katawan, sir, malakadlaw sir. Bulan pa din, sir. Yawa rin sir. Tournament? Tournament, pwede. Saan sa batin? Saan na? Kikibi? Kikibi? Ha? Kikibi? Sige, Gaby. Ay, kanya-kanyang bayad. Oo. Saan? Ay, kagkwarta, okay na kikibi. Kaya na wala na, tulog na sana yung ba? Ile. Basta na makadlaw sa diya. Sa kadlaw lang kay. Sa kadlaw. Kadlaw ra. Sila mo apa sa pa na ano yung mga asawa na? Ha?
Nalikan mo na ba? Hindi, okay ba ba? Ayan bro! Ayan, ayan. Yaman, May level, okay mo? wala ko eh? Wala ko? Ano ba? Kapoy na ba kayo?